Hi guys! So, welcome to my channel. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga new upload videos ko. So, start na natin to. Yan guys, punta kayo sa Go Live. So, hintayin natin. So, andito na po tayo sa YTC Live Studio. So, itong default stream key, yan lang po yung kakapin nyo. And make sure po na kayo lang nakakaalam yan kasi po sa mismong channel nyo lang po yan. So, yan, copy lang po. So ayan guys, nandiyan na tayo sa select mo yung stream. Yan. Then, pag pumunta tayo sa service, mayroon diyang mga mayroong YouTube, Facebook, Twitter. Yan. So, sa inyo po kung ano po yung ilalive nyo. Then, yan. So, siyempre YouTube tayo. So, yan. Select natin YouTube. Then, dito nyo po ipipaste yung stream key nyo. Yan. Diyan lang po. Then, close nyo na po. And save. And then, nandito na tayo. So, pwede na po kayo mag-start, mag-stream. And, make sure po na nakaset na po yung mga sources nyo. Like camera. Yan. Kung may gusto nyo maglagay ng background. So, yan po. Yan. So, guys, ilalagay ko rin, may mga videos ako sa description box, so watch nyo rin po yan. Thank you.